Sal. Kami di mga kurang mama. Inalega lang kita. Isa di keratuata. Yan po ang pamimita. Nagtimindig ka rin. Lahat mo na tatasana ko. Nagkaripin kay salang ka rin. Paglulit ang gaya. Bakit mo kay salang ka rin. Masurang sa tamapara. Ngayon mo salang ka rin. Tamang pagdawin ko. Tamang piyara niya na lang. Salamat. Hindi ka rin pagkakit. Mira, hindi ko yung mag-iba. Mira. Kandiyatin ka rin. May kami kung kayo. Ang milig ko rin. Napanuwele kung kayo. Yasan. Kandiyatin ka rin. May kami matamamay. Ang sulok rin. Namamay matangay. Yasan. Sopo. Wala. Kandiyatin ka rin. May kami matamamay. Ang dala ka rin. Ang minamay na kayo. Yasan. Lamas ko. Pagkalamaman ni Michael, may kami ng pagkat. Kaya kumamaman ni Michael, may kami ng pagkat. Pero talag na kamaya ang rupo ng ligata, bakit nila hindi na magiging bawal na basa ng pagkat. Kumakalaya ka rin, natalupay na rin. Kamay niya ako pa na nila. Dahil sila sa kalipan. Salamat. Dini, paham salam keren. Ikan memang cuma kena boleh. Parlalai nama tahan, asal pas. Bulan kena tiar. Kangul batang jam buah. Saya tak tahu ramai. Ini namanya salam keren. Laman rumah ya bul mamanya. Laman kerap ya, kalau bukan. Ini namanya salam keren. Lawan tatap tagiya, kalian matakan dia. Usaha keterima, kuih sarap barang kita. Tahu ni kalian, boleh kalian. Ibabang parang mama na inulo ka. Yayaan ang salam ang bundok sago. Yayaan ang salam ang baga sa mahal. Yayaan ang salam ang patinapay balong. Inat ka salam ang agay sa balong. Nagupalagay salam ka lang. Nagupalagay salam mama sa iyong mama. Ang matang mama salam. Wala magkalaya! Ang matang saya! Mangiwan na rupiya! Magdaraan na kapay! Naukag na kailangan!
tu yung masaya mamay. Siya yung saya mamay dyan. Pero ang gano sa balora. Masunod to sa Jenner. Harun lang. Ang paligiri. Hoy, wala na maamo. Ang paligiri. Masikilo ang yumoy. Ang paligana. Ilang kibinne. Atin ang tago. Ilang kibinne. Walo na lang na marombo. Ilang kibinne. Kurani na kinadalo. Ilang kibinne. Marombo ang kinadaya. Ilang kibinne. Malaki ang ilise.